setup tayo. Check natin. Nilagyan ng mini driving. Nilagyan ng switch ng passing switch. Nilagyan din ng domino switch. Then park light, ice blue, dual signal, dual park light. So ice blue, may switch na siya. Red light, pa-high, pa-low, passing. Passing na rin siya. Pa-hazard sir. Nilagyan siya ng pinky hazard. Diretso kaliwa. Diretso kanan. Steady. Headlight. Yan. Mini driving, may switch din yan. Passing. Pa-high. Flat na siya. Kapag tagal na yung hazard, balik ulit siya sa IC. Okay. Salamat. Besttracker.Ph.